tinagay. Titiis maghihintay sa iyong pagbabalik. So, iyo. Kung tapag na gano'n. Mapreskon ang hangin. Notice me. Save my hand. It's the only way. Luas. Masita. Kahit na anong tagal. Pagagay mo rin din, darama daw so, dastan dyan. Barang. Ako na mo semua kami dyan. Ibunusan ko pinaredy ko kang ano ko. Abono. Manalo, Kyoto. Ano bigyan ko kami cellphone?
Ang pag-asang hanap ko sa'yo. Hindi ko ba yan pero kung ba ka na nito? 6 years old. Pwede naman. Oo. Hindi mapigis ka. Diyan suka ba? Sandali, pwede tanungan? Dahil mapagalaga. Dahil mapagalaga. Pwede man ma... Ang mapagalaga. Kaya nga sabi sa ito, kung dahil sudah ka, kung dahil sudah ka, then matatanong nga. Basta,
Basta pag yan, wala kang kapaguran. Dakmay, may galap siya raw. Shout out po sa naandyan. Hirap na isipin. Kay hirap ang isipin, hindi ko sa malayo. Hindi magpapatuloy. Blast. Matatayan ka dyan. Magsilatrap siya mo vlog ka. Birot ka kadari na sang ayam. Hindi magbabago puso. Pero gusto lang mag-ice drop. Nagkakaling-kaling.
sayang kong grab. Kaya ba kung kami? Uy, wala na ang camera tayo. Ito mo, madakol. Wala nga ba sa duwa ko kay wala ka pa trabaho. Pagka mo kay Budoy, magom na ako. Good for you. Malapit lang ako rito. Good for you. Congrats. Kung katuloy na siya paramdam. Sabi niya, pagbalik mo dyan may sima. Order naman niya ako pipili. Manay Shining, Miguel Trout, good morning. Tatang Martis, oh. Pagtag ko pera, hindi bulat siya ni 308. Ay, arma kaya na siya mo na iling. Pirang nag-view. Mag-click. Pigkip-click ini, kaya naka-counted siya. Pero ano, di ka malaga lang dyan. Di ka nagkala mo rin yung mura eh. Okay. Ano yung right? Iyo, taday man ka. Yeah. Saan ba tayo? Ito na yung Naka ito Manay Shining, white ang kulay ng nag-ano mga siya, name. Tijin. Ha? Hello, be. Maulit ka mo rin din now. Darat ka mo ng sitaw paninda. Si Randy po, ate. Si Randy. Ma'am Lori, may kalawang shoutout. Kulay white ba Manay Shining? Dito sa akin, kulay blue naman. White na lahat. Nagluloko na naman. Ma'am Lori, may kalawang shoutout. Mahangin-hangin ang panahon Manay Shining, pero mainit. Mahangin ang panahon, pero mainit sa labas. Mainit na mahangin. Sa Android ko, kulay blue pa. Kulay blue din sa akin kasi Android sa akin. Sa iyo, bakit naka-ano ka ba? Manay Shining, naka-Apple? Naka-iPhone? Sometimes the snow comes down in June. Sometimes the sun is shining. See the country. Hindi nga, ganyan na naman niya, Jinky. 45 na pala si Ate Jinky. Yan yung pa surprise ng mga ate. Ito pa rin yan. So, akit kayo ng tanduwa. Umanga, ang tanduwa sa tanduwa. Yung sa iPhone guide, Manay Shining, kulay white na yung mga comments dyan, mga sulat dyan. Hindi ba atin cellphone ko tiyo? Ay, ang Facebook, naglulo ko. Install yung Facebook, try rin later. Ugar na kaya ang kan mo. Dapat para lo. Ano to? Delete? Uli. Notification? Yakap ko to. Ito sa baba. Uli na. Ay, iyan. So, ito, nalo ka sa info. Notification. Sa info nga yun. Uli. Yan. Tapos, Clear, catch. Check. storage.
Ayaw, mag-clear. Yan lang, clear na. Clear storage sa Facebook. Mas kasi ano, pwede ka. Clear daw. Total. Ano yan? Delete at. Ano kang kante? Hindi ko ba naman sa Yan ang pagkara. so, di ko, makonsumo na, madala pa naman nalubat. Ito naman iyang message. Advantage. Pero ako mag-ibos. Ay, ano ito? Ngunya na naman Message. start in eh. You get man na shining. La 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 la. Storage ate? Oo. Update na ano. Siguro yan. Ito na. Wala. Sa message. Kasi talaga yan. Uni. Uni. Sus. Hindi pa na ate, aram ko lang text ka naman. Ano sa mga music and audio, hindi ka parang hindi magpalit ki. Kuhan. Good. Sige daw? YouTube niya. Nagawa. Oo. Ay ko. Day ka nag-live, baga man na shining. Panagsilip ko nung nakaraan. Sabi ko, sa kasi man na shining? Sabi, magla-live. Inigo sana naman. Oh, ito. Oo, nag-araw talang kaan. Nahugak ako. Agoy. Sus, nahugak ari. Mag ano ka, mag-sway ka sa StreamYard na ako ang maakyat. Hindi ko na iling kang Biyernes live mo. Tiga-abangan ko, so sabi mong alas 5 ma-live ka. Hindi ko man lamang na iling. Natapos ko na lamang sa video na pig-play ko. So playlist. Pigalat ko na magpula so profile. Pigalat ko magpula sa profile. Ibig sabihin, naka-live na. Maya-maya, pigas si irip ko. Nagbaranggi na lamang. Tapos wala man live. Sabi ko, huga ko nun talaga. Di ba sabi mo, alas 5 ngaya at yan, ma-live niya ako. Tapos habang nagaluto ako duman sa kusina, pigsisirip ta ka, urang live. Tapos nagakuha naman talaga ako ka ito. Pigpupunan ko naman talaga so playlist mo duman isa lang. Matatapos ko na lamang. Niya ako, ura makinagpupulang profile dyan ni Manay Shining na nakakaag na live. Sabi ko na, saruan na naman ako. Nagpain, ano yun? Uminiral na naman sa pagkahugak. Dapat, pibidyoan mo so, sabi mong Draculaon so higop awan ito so sabi mo baga na makusugon niya so higop kang katain ko sa sabaw. Kung pinasimplihan mo ipag-live, nag-viral ko ta na. Nag-viral ko ta man ay shining adi. Subiyo ka madadara. Kapag higop kang sabaw, isos. After charge na ito, nagkaong kasaluwas. Nag-live si Marika Corridas kagabi. Tabon ako nagkaturog kagabi ta. Makapirot man. Iyo, bawal. Mag-video na dain in the aram. Isus.
Nya ko di man aram niya so ano mo na kung di man niya aram so so ano mo ba so YouTube channel mo di man mapanood. Dai siya nag-live. Yun. Makapipirot man ang shining. Pag araw kayo ma-propresko baga sa luwas pero mainit, malinsangan. Pero kasi ram sa mag krokaregos. Sabi nga niya, holiday so apon. Ito pala, holiday niya lang naburat na nagkatrabaho. Isus, isus. Duman. Kala ko babawal na sa iyang arugayan. Ay, iyo adi. Kaya nag-viral. Katakot na. Sana all. Pa 1 million mo. Si Manay, Manay Bicol, Manay Shining, di ko na nailing. Pero di na siya nagla-live. Nag-agom na ba? Nagdumang kaya si Boss Noy sa iya, nag-irinom tuba, ay, iya, tuba. Nagaanita, naburat, dai mandaan nakakaburat, ang tuba. Ang tuba baga usuhon niya sa Bisaya. Kana kaaging bulan 2 times a day mag-live mo yan. Mayo na lugod live si Manay Bicol. Ay nga ta daw. Baka nag-ilingan na kang juwa niya. Oo, mga Bisaya. Mailing mo ang Manay Shining. Ang mga galon ka. Ano yung baga sa mineral water na bottle. Puro ano, tuba. Mga pula, gari parang pula-pulaan mga ang kulay. Pero di ko man tinanaan. Sabi nga Linda, pag inom na ng stress, di ako nagano kasi mahirap na. Di tayo sanay sa ganyan. Mga motibayo, ang gigiribo sa nadaman na shining na tubig. Di man lamang nagkakaarano. Binawalan. Binawalan mag-live. Agay. Baka na busy. Di na ka mo nag-iirilingan dyan, man shining. Baon mo kay ang parang talaga, may sugon. Ang iba nga, ibaga ka man na shining. Pisa rala ka nila ki ano di. Ano pud kan? Yan na soft drinks. Pero iwan ko lang sa to ba kung piga ka ganun nila. Bihira ka na magluwas. Data mainito dyan sa Hong Kong. Dahil na ka mo nag-jaraming. Dati baga nagakurkarantahan ka mo. Iyo, sa Bisaya talaga, garisa na tubig. Titurungga sa naninda. Sa amin naman yan. Sisi Loves, Momon, Montenegro, Miguel Love, shoutout. Salamat sa pagbisita, Sisi Loves.
Kakaduwang kape na ako manay shining. Ganda dyan, parang ang payapa. Oo, Sisi Loves, maganda naman. Basta may pagkain lang lagi. At may pera. Ni, si Momons. Lagi mo nag-ano mo sa FB. Oo, mahangin-hangin ngayon. Kaso lang mainit sa labas. Kaya dito muna kami tambay-tambay sa balkon ni Kusinera Hardinera. Shout out daw, sabi ni Kusinera Hardinera. Nireviewson ka na kaiyan. Sisi Labs, andito ako sa yung Mount Kupipay. Ayan. Sana all, adventurous to si Momons. Sila Loves Momo, si Loves. Panay ang, adventure. Ayan, may paharang. Ma'am Lori, thank you. Kanina sana ilalive ko yung kami ng sitaw, yung nagkikilo kami manay shining ng sitaw kanina kasi bagong harvest kaninang umaga. Catherine, shouty. Good morning, Sisi. Oo naman, Sisi Loves ko, magtanim ka lang sa bukid ninyo, may pagkain. Ang hirap makipagsapalaran dito sa Manila. Lahat, galaw mo, lahat may katapat na pera. Oo nga eh. Yun dito, kahit papano, kapag may tinanim ka talaga, hindi ka mag-out ng pera kapag magluluto ka kasi may sariling bigas, may gulay. Ang bibilhin mo na lang yung mga sangkap rekado, yung isasawag mo sa mga gulay. Sisi Catherine, thank you, Sisi. Gina Lagman, vlog. Salamat po sa pagbisita. Watching ako dito sa iyo, Sisi Love, Sisi Love mo, so. Mount Kupipay ba yan? Dahil ko na-upload manay shining kasi mga maribo kami kasubago. Sige mig restoryahan kaya dahil ko na pig live. Kadakol ko ta na nakakuha man kami ng mahigit ilan yun 10 kilos. Sobrang 10 kilos yun. Tas kinilo-kilo namin na tag kakalahati. Kasi may kumuha dito. Isa yung Kupipay. Yung Mount Kupipay. Sa inito. Tama ba yung pagkakabasa ko? Yan Manay shining I-mute mo lang, palitan mo ng music. Hindi ako marunong magpalit ng music, Manay shining. Marunong lang ako mag-mute, pero yung maglalagyan ko ng music, yung live, pwede ba yun? Hindi. Meron dyan, sa mismong yan. Hindi ako marunong. Isipin dyan. Tiranay ko yun, pero nagkalito-lito kung saan napunta. Yung gusto kong takpan yung isang kanta doon, hindi naman natakpan. Nag-double so music. Puntahan ko si Ma'am muna, si Ma'am Catherine. Wow, ano pa to? 354 pa lang. Siguro ninja to ni Ma'am Catherine Yumol. Puro short video lang.
Iyo. Puwede man palang i-mute mana shining. Akala ko kasi 'pag mai-mu-mute mo lang kapag may nakalagay na CPR, kahit pala hindi CPR na gusto mong i-mute, mamo-mute pala. Abay, wala pa 'di ko pa talaga gamay si lolo. Napatay ang isang rider at inaangkas na parehong 19 years. Pagkatapos bumangga sa pasalubong na Philippine Bicol. Saan? Rizal. Itong sa Rizal. Itong linggo. So pigambuno baga duman manay shining ni father, yung ano, so mga ipot kang manok na binakal sa poultry farm. Tas pinatuyo yun manay shining sa pinatuyo para na siyang alikabok na lang, durog na durog. Tas yun ang inano, nilagay namin bago itanim yung sitaw. Siya muna yung nauuna na ilalagay, tas tatakpan namin ng konting lupa, tas yun na, isusunod na yung butil ng sitaw. Yun lang ang ginawa ni father na fertilizer. Araw yung Mm-mm. winter. Tapos, wag mo yan. Ano, kamote? Kamuti sa sako. Sige daw. Wow. Magayon mo niya sa antak ni Manay Shining. Dakulo na. Nakapirang harvest na kami every 2 days. Nag-harvest. Iyan. Sabi ko nga ni kay pa dapat tinipon niya so kun baga sukita niya sa sitaw para maaraman mi ko nakapiraman kami duman sa pirang linya na ito. Oo, buhaghag man na shining. Buhaghag naman ang lupa di digdi. Kaya nga magayon siya. Tapos dahil masyado pang na-sprayhan sa, kumbaga hindi siya babad sa gamot yung in-spray sa mga bunga. Hindi kami nag-spray. Ewan ko kung na-sprayhan na ito ni father mo niyan. Pero kinukuha muna namin lahat ng bunga bago mag-spray siya. Pag bulaklak pa lang. Kaya maganda yung ano, may mga uod nga lang. So, yung iba kasi nga hindi na-sprayhan. Kaya lang yung ukrang tanim namin, ilang linya lang yun. Konti lang yung tanim namin na okra ngayon. Hindi ko tulad ng nakaraan na pag nag-harvest kami, nakaka-15 kaming kilo. 15 kilos kaming napitas. Tapos dati man na shining, yung ano nun, nung okra noon, 100 ang kilo. Kapag may 10 kami na kuha, may 1,000 kaagad, 1,000 kaagad si father. Dahil pa man man na siya ni tinggang. Kalamansi, ura man kami man na siya ni, mga ano lang, mga iirang piraso lang. Pero nung nakaraan nga ni, nakakuha kami ng mga 5 kilo ata iyon sa kalamansi. Pinamigay lang namin. Pinamigay lang namin sa doon kila tita. Tapos yung iba dito, nabulok lang. Hindi naman ni father dinala sa palengke. Ewan ko kay father. Nasanay kasi siyang sitaw lang dinadala niya sa palengke. Sabi ko, pwede mo naman ito itinda. Sabi niya, mura ng kalamansi ngayon. ang tawag sa amin dito, tigang. Sa lupa. Tinggang pala. Di ba? Tinggang. Tinggang pala man na shining. Kasi ibig sabihin ng tinggang dito, yung hindi na, yung ano, yung dry na, yung lupa, yung matigas na matigas. Yung wala man lang abono ba? Siguro, tinggang. Pero naririnig ko sa kanila dito, tigang daw ang lupa. Tinggang, baka tinggang. So, ibig sabihin man na shining, so, dahil na pwedeng matanuman kasi nga, parang walang vitamins yung lupa, ganon. Kahit nga mga nyog, namumula, hindi mataba yung lupa. Ito na, yun, yung kailangan na talagang abunuhan.
Hindi na mataniman na natural lang na pagtatanim ano, kasi hindi na nabubuhay. Mag-live ka naman ay Shining, itutok mo lang ba diyan sa luwas? Sabi ko sa imo, sa luwas. Paano mag-edit ng ganito man ay Shining, oo, may sa likod, may sa harap, oh, 'di ako marunong mag-edit niyan, ang galing ni Sisi Loves Mon. Ang gamit niyang pang-edit, Bilugo? Ang tigang digdi. Ano lang yan sa YouTube, nanoodaan, oo. Kasi iba naman yung mga ibig sabihin nila. Yun din nga, parang sa lupa din naman. Aray. Kasi 'di ba, yung tawag 'di ba ako ang tawag kang daga taliging so day natatanong tigang. Yeah. Kailan man na siya shining daw tinggang. Double camera. Uy, sana all. Mamahalin siguro ang Iba. sa imo may Ako double ba? double sa imo? Ano nga yan? Sa in. Paano sa in? Secret. Ano Sa cam? Wala man sako kaya. ba? Sa mamahal, wala man sako. Ulon mo man. Sa arog ka ini man na shining, arog ka yan. Wala man baga. Slow mo lang. Ito. Oo. Ito so, habang pasiri kami sa Brabod. Sana all. Stickler ng Yung ano yung araw. paano mo. Dahil lahat nila palanan. Mas kasutog ang bagay yun. Tubos, hindi. Sino na kayo tuyo? Reklamo. Abang siya, may love shout out my friend. Parehas ka ito kay Takoridas, double cam yun. Kay double cam, ano yan model? Vivo 29. 29? 5A. 5G. 29 5G? 5G. Sako, wara. Kasi sako, ano lang to, mumurahin lang. Sa imo nga, 20k, baka ka. Sako, 12k lang. Hindi ko na kaya ang mamahalin. Wala sa akin man na shining na double cam. Kay Dos meron. Pag mahal-mahal, yun meron. Pag nasa 12k lang, wala. Sa akin, ito naman na shining yung pinakamahal kong CP, 12k. Vivo. Tapos yung mga sumunod na mga CP ko, tag 5k, 4k, 3k, yun lang, ang mga pang-support ko. Hindi ko na kaya bumili ng tag 15, 20, agay! Isang kalabaw na yarn. Tama ating Joyride. Oo, magayon ang Vivo. Pero sa ko, magayon ang cam. Mas magayon man na shining yung Realme ko dati. Pag ako nagla-live, green nun ang kuha sa luwas. Tapos magayon. Tapos pag naka face live ka, kaganggayon baya. Hindi ka pa nga nagamit yung filter, pero kaganggayon baya. Magayon minagayon ka sa camera. Kaso lang, yun nga, na ano din, na sobra na sa paggamit, na overuse na, naglobo na yung yung nagka-diferensya yung motherboard ba yung tawag doon, money shining. Yung nagcha-charge siya pero wala nang nalabas na tao. Motherboard ba yung tawag doon? Hindi ko na napaayos. Ang dami ko ng CP dito, money shining na na nasira na. May Samsung, may yun, Realme, tapos may isa pa, yung Vivo pa na isa. Realme, magandang Realme, kaya lang mahal na din. Ako, inuruli ko na susi, pinaluma. Hindi ka na nag-ano dyan. Ako kaya man na shining, nag-intra pa kaya baga ako sa So, Korean kay watch to watch. Kaya, gamit ko man. Tapos, gamit ko pag nagla-live ako,
Pinagla-live ako, iba so naka-SY, iba so naka pang karaoke, iba sa monitor. Kaya ang gamit ko sa pagla-live, bale tulo, pang monitor. Igwa pang sarang extra para yun ang, pag may binaba na bahay doon, yun ang gagamitin ko na pang pin, pang jacket, o ano din, nakalagin yung main. Kasi so pang SY, dahil mo man pwedeng dot-doton, ta mawawara ka sa live. Oo, sarong pang pin, sarong pang monitor na nailing ko kung sisesonyaon, sarong pang karaoke, o di ba? So pang monitor ko yun ito na nakalagin so main, kaso saro, so pang sugod-sugod ko man niya, sisiripon ko so arong. So saro ko nga di pala, nakalive man man siya ining. Wala sa ng tao ngayon. Wala sa ng tao, di o. Ay, ko Eduardo Colina. Si Eduardo Colina. Patang, katabi ni si Jeanette. Hello, Sisi! Shout out! Magkabilaan kasi yung naka-live ko. Naka-live yung main, tapos naka-live yung ito. Grabe. Grabe pa nangailangan ni Tres. Eduardo Colina, may dalawang crowd. Salamat po sa pagbisita sa live ni Tres. O, diba? Kaya yung naririnig, iisa lang ang boses. Pwede ba yun man Shining? Sa likod ko, sa harap ng bahay yung isa, si Tres Mix. Tapos, yung isa dito sa likuran ko. Oo, ang galing, di ba? Hindi ko napansin. Bawal ba? Bawal yan, manay. Pero ibang view, kaya lang, naririnig na boses ko, isa lang. Parang doon lang ako ano man na Shining? Same yung boses na naririnig. Yung kwento dito, kwento doon, parehas. Pero iba lang na, oo, magkaiba kasi nakaharap siya doon sa isa, boses mo wag. So, ay ibig sabihin, i-mute ko or i-off ko na yung cam no? Ay, yung ano ba, i-off ko yung dadama yun yan. Ala! Sige nga, mute ko nga yun. Yan sana. Bawal pala nito, Mana Shining. Na naka-live ako digdi. Pero iba man, diba? So, iba man so view niya. Tapos saro ko, nakatalikod, no? Duman sa harap. Nalingawan ko man nga ni i-mute. Ngunyan ko sana naisipan, na duwa pala naka-live ko. Ngunyan ko pa sana mi-mute. Ano daw, kung da ito mahalata ni Mulolo, remati kita kaini. Uto baga duman sa kanto kang arigi. Nakatutok sa luwas. Dapat pala, ano, nakamute lang so saro adi. Ay, sud. Huwag naman sanang damayo ni Lolo. Ay, iyo, ala. Totoo, mana Shining? Yata daw, ano so problema? Ay, nako, bata. Bata, saro na sa ngani ang active ko. Utong saro, kaya pamuni ko pa, pero garing maano na, makaugap na. Mute ko pa sa nabaga man ay Shining. Ano kaya kung dito ma-trace? Ni Lolo, ano? Ano daw sa dahilan man ay Shining ta siniri pa
Sabay-sabay. Eragay. Tulong account pati. Arog man kayong gibo ko na naka-live pero sararo lang sa boses. Abang siya, my friend, Dingalove shout out. Thank you, thank you. Hello, manay shining. Bata pati pag nasipa ka, pag nagibo ka ulit, gari ba ko na sa imong ngaran? Tama ba? Ito, dangog gayod, ta uni mas sa may likudan ko ang distansya. Pero bago sa nang araniho na maray. Reparahon ko dyan. Pero paano ko man tumamute na kung wala man violation? Di ba man siya ni? Di mo man mamamute pag ano. Pag gusto mong i-mute, kahit walang CPR kan, mamamute mo ba? Subukan ko nga mamaya. Shining from Abansha. Ay, ibig sabihin, napalo siya manay shining. Winaraso ano? Winaraso nadimuni? Winaraso ano? So, WH. Ah, Margarita? Bako so talagang totally dinilit talaga so arong. Bata mapagalan mo yan baga di, mapagalan mo yan ano, magkuha kang tipunon ang ano, WH. Yun nga ni man siya si stress mix ko. Maano na ko ta bagay ni sa 1 month pa lang ko ta na nakuha ko na so ano niya 4,000k watch hour. Kasi nga 'di ba nauso noon yung face art. Parang gusto ko naman nga gawin ngayon. Amakin mo ngayon sa next year 8k na ang kailangan na gawin. Parang wala nang magano yan. Tapos ngayon, tinatamad na ako, hindi na araw-araw ako nagla-live kung kailan ko na lang gustong i-live. Tapos di ba 1 year, saka ako nakapag-upload ng video. Kasi tinamad na ako. Kaloka. Dahil pa man na shining kasi nga nung in-apply ko na siya, meron daw akong violation. Hinahanap ko kung ano, hindi ko man mahanap kung ano yung violation. Pinagdi-delete ko yung face art ko na may mga eating sound, yung may mga ano baga, crunchy sound. Pinagdi-delete ko yun hanggang naubos yung aking WH. Yun pala, hindi pwede naman palang i-ano mo lang, i-private mo lang, wag mo lang i-delete. Hindi ko naman alam. Pinagdi-delete ko hanggang sa naubos. Kaya ngayon sana, nung mga nakarang buwan sana, 500 na lang yung kulang, naka 35k ano na ako, WH. Tapos, maya-maya nakita ko man na siya ng 2.5 na naman. Naging 2.5. Ibig sabihin kinain yung iba. Ayun, natamad na ako
mag-live. Ngayon, di ko alam kung ilan na lang natitira. Yun nga eh, private pala. Di ko naman, may nagturo sa akin, akala ko, veteran. Yun pala, wala naman siyang sinabi na, nagtanong ako sa kanya, sabi ko, pwede po ba, i-delete ko po ba yung mga live ko na pinagdududahan ko na baka yun ang violation nga, kaya nagkaroon ng violation, baka doon ka ako sa crunchy sound na nilagay ko. Tapos nag-oo siya. Akala ko veteran kasi ang dami niyang bahay. Yun pala, wala naman. Hindi naman pala pwede. Ngayon ko lang nasabi nung si Manay Sky na naka-close ko na si Manay Sky. Sinabi sa akin ni Manay Sky na dapat hindi ko dinilit. Prinivate ko lang. Ate Mian, shouty. Ganon din yon. Mana Ate Mian, kahit i-private mo, makita pa rin yun ni Lolo. I-private sa nada. Ganon. Yan lang Ate Mian kasi delete ko talaga kaya naubos yung WH ko. Pero ngayon, imbis na nung mga nakaraang buwan, nakita ko 3,500 na. Nung sinilip ko ulit, naging 2,500. O, diba? Nag-post na naman. Kaya tinamad na ako ng tinamad. Ngayon lang ako nagla-live-live, pero hindi nga araw-araw. Dapat araw-araw, gabi-gabi, kung talagang gusto mong ipamuni, diba? Yun nga, Manay Shining, dinilit ko kasi nga, pinagdudahan ko na baka yung crunchy sound ko, yun ang may violation. Kaya pinagdidelete ko hanggang sa naubos. Ano mo man siya, workout mo man ini, sige sana. Basta wag ka mag-same ng address. Uy, Ate Mian, alam mo ba kasi, siguro Ate Mian, di ko alam, kasi nga, nung nilagay ko yung AdSense, same sa Tres Marias ko. Di ko alam kung baka doon. Paano mag-edit noon, Ate Mian? Kasi Ate Mian talaga, ang nilagay ko talaga sa Google AdSense ko, yung same ng main. Kasi bawal na kay Lolo yon. Noon pa yun, Ate Mian, kailan ba yan sinabi ni Lolo na bawal na? Ngayon lang ba? Kasi 9 months na ako kasi nga, 1 month pa lang tong channel ko sa Trismix ko. Monetize na sana. Yun, pag-apply ko, after 5 days, yun, may problema. Hindi in-accept ni Lolo kasi daw meron daw akong violation na kailangan kong tingnan. Kaya nakalipas na Ate Mia ng 11 months kasi 1 year na ngayon ito eh. 1 year na si Tresmix ko. Ganun. Paano mag-edit nun Ate Mia na tanggalin ko? So ibig sabihin maghintay ako ng ibang pin pa rin ng Google pin. Ma'am Enchanting, may galaw shoutout. Shouty. Yung mga kasabayan ko noon na hirap sa ngayon nakita ko monetize na sila. Samantalang ako, bilis-bilis ko sana makuha yung 4K WH ko sa Tresmex. Kasi yung mga live ko noon na face art, viral palagi. Laging may momo, di ba? Manay Shining dati. Kaya bawat live ko noon, minsan ibibigay sa akin WH, 800, 1,000. Kaya mabilis ko sana, 1 month pa lang, tapos yung upload ko noon na video, 3. Kabilis sana, walang kahirap-hirap. Ngayon, naku, wala na. Tinamad na catch. Oo. Kala mo lang yun man, Shining. Sige man Ate Mian, try ko nga ngayon. Ngayon ba, pag tinalikot ko dun sa AdSense niya, makikita ko pa rin na pwede kong, sa bagay, mag-ano pa naman sa reapply, di ba, Ate Mian, kung sakali na makuha ko ulit yung 4K.
Sana all. Sana all na lang Ate Mian. Yun pala, pinaasa lang ako. Excited pa man din sana ako nung kasi nga tuwang-tuwa nga ako nung 1 month pa lang. Nakuha ko agad yung yung 4K WH. Ngayon, wala na. Nag 1 year na. Nag 1 year na Ate Mian, walay pa rin. Ay, nako. Kaya puro na lang Paano kaya magawa managing ng Ate Mian? Yung mga BGM. Yun na lang kaya gawin ko doon. Palitan kong pangalan hindi na Tres Mix. Tres Karaoke. Karaoke. Tres Music Video. Kaso lang, paano ka mag-edit? Hindi ako marunong. Umasa, kaso wala talaga, di nagparamdam. Ano? Ano yun man Shining? Umasa. Umasa, kaso wala talaga, di na nagparamdam. Oo, sige, sige, Ate Mian. Bago ako mag-apply, baguhin ko muna yon. Sige nga. Silipin ko nga mamaya, tanggalin ko yun, yung sa AdSense na address ko. Tapos, paano yung i-address ko, Ate Mian? Hindi na pangalan sa akin, sa iba, sa kapatid ko na, kunwari. Kay Dos ko ipangalan, ganon. Kaso lang, Manay Shining, halimbawa, di ba, sa Google AdSense, ibang pangalan. Pero, yung bangko, kanino nakapangalan? Sa akin o kay Dos? Kunwari, si Dos ang ilalagay ko. Ay, nako, wag ka mawala ng pag-asa. Pati sa bangko, Ate Mian. Kasi wala naman si Dos na yung account sa bangko. Bank account. Sa akin. O, paano ba yun? Pwede ba yun? Yung, pero pag, na sa, yung bank account ko pa rin? Rico? Ano yun? Ano yan? Manay Shining. Bakit napunta tayo ngayon sa Turpi ang manok ko, Manay? Oo, pabayaan mo na siya. Pabayaan mo na siya, Manay Shining, na akong hanapin. Siguro nung nakaraan noon, di ba, pumasok kayo sa live ko nung nakaraan, tapos sabi ni Manay Kakoridas, ano nga yan, Manay Shining, ay Manay Tres, kung to manok da, kung o yun, ang chat-chata na kami, or nag-video call na ba sa'yo, so manok ko. Sabi ko, sus, kunya ako manok mo ito, Tayo man lang nag-girong. Siguro, chinatiwan na yung Kakoridas. Tapos, maya, nag-chat sa akin, hey, sabi ko, hello. Tapos sinundan, kinumagahan na hapon. Diyos niyo. Kinaumagahan na hapon, nag-reply. Oo, kaya, hey, siyempre, reply ko lang, hello. Sabi ko, warang pag-umawan, ini manok mo ini umanoy. Shining, make a move. Ay, nako. Huwag na Ate Mian. Afam ba yan? Afaman Ate Mian. Shout out sa 8 eyes. Ano yan? 5 eyes pala. Mali yung nakikita ko. Yung tusok pala yung 8. Takot ba? Niya daw tatakot. Niya daw tatakot. Manay Shining. Sige, bagang la-live. Ate Mian, binikol ko na si Ate Mian. Tagalog pala to si Ate Mian. Ate Mian, kanta tayo mamaya. Sino may isway mamaya, makikanta tayo Ate Mian. Kagabi, umakit ako kay Manay Beer. Nagkakanta lang ako ng ilang kanta ata iyo. Tapos, may dumating kasi nahiya naman ako kumanta. May tao kasi dito sa bahay. Baka, siyempre pag
sa ano, 'pag nasa sa CP tayo maganda yung boses natin, pero sa naririnig nila kapangit-pangit ng boses kasi nga wala silang naririnig na background, baka pinagtatawanan ka ako sa labas. Kuha muna ako ng water. Nakakape na naman. Hindi daw yung nagmana sa papa niya. Bakit yung papa niya? Babae naman na siya eh. Gawing babae. Jesus. Maray, tatultol. Takot sa babae. So aki, takot magmana sa amaon. Iyo adi, mapagalan magkaya pagdapulo ng kaliwat ka na nagaburukod sa imo. Magatulong daw ang alunan ko. Mag-live ka naman eh, Shining. Nakasarong oras na ako, tambayan ta ka. Mag-live ka na, now na. Dapat mo lang sa bintana mo ba, sa loob ng bahay. Kaganggang kanlog kang arong mo dyan. Tutok mo sa nakong sa inakanto, sa ibang ngani na din ko. So, mouse sa nakan laptop. Duman sa nabaga tinutok. Day ka na nga ni mag-iling sa CP mo. Itambay mo sana duman. Day ka na mag-monitor. Pabayay sana ang duman sa gilid. Ang importante dyan, mag-andar so WH mo. Tapos, may tao ka naman talaga kapag nagla-live ka, may mga tao ka baga, pero nasa 15, andyan, 15 viewers. Ako nga, 2 lang, okay na. Basta yung importante, igwang tao. Nababalot manay ning net ang building, dahil maray mahiling ang luwas. O ano man nun yan, di so buildings, ay so mga net tang. Yun lang ito. Ma'am Enchanting, thank you. So ito sa naman ay, iyo sana ito, ang importante dyan, nag-live ka. So iba nga ni dyan, kanto kang arong. So agyaw kang arong, yung pigpailing. O di, may Diyos baga. At least, nakapag-live. Ma'am Ann, andito kasi yung bahay, pork mechado, the pork alone is, ano daw, nawala, naputol ang karugtong. Pork mechado.
Ay, napanood ko na 'to. Hanap tayo ng iba. Dito tayo sa pork pata with pineapple. 2 months ago. Yan. Wala pang tamsa kaya ibig sabihin hindi ko pa napanood. Agyo talaga? Oh my gosh. Oo, mga agyaw-agyaw diyan sa Kisame. Oo, ang sarap nito Ma'am Enchanting, oh, pork pata with pineapple. Okay. Earl June, mega love shoutout. Salamat po. Sige lang Ma'am Ann, mag-i-end live na rin naman ako. Manay Shining, dali na pag-live na. Para matambayan kita. Ay, ay, ay. Mabangaw ngayon dito sa amin. Siguro nag-harvest na naman yung poultry farm diyan sa kabilang bundok. Pag nag-harvest, may mga naliligaw ng mga langaw. Earl June, Miguel shoutout. Salamat sa pagbisita. Dito ako, sa iyong bahay. Mamaya ang kita Manay Shining, isa lang. Hanap ako doon sa live mo. Tararan, tararan, tararan. Teka lang at puntahan ko ang bahay ni Earl John. Mag-live ka naman na Shining at ako ay mag-end live na rin. Teka lang, puntahan ko muna yung bahay ni Earl John para makapanood din. Stress. Ay, abo talaga mag-live. Kasi sila ko ang araw mo baga sa kusina, sa mga kitchenware mo dyan. Uy, sana all 8.5 na ang bahay ni Earl John. Daming views ng mga kanta-kanta. Sana all matupad mo ako lamang. Bisaya translate. And playing ako dito, Sir Earl John, sa yung matud mo ako lamang. Matud mo ako lamang. Ayun, daming views. Ayan, bye everyone na po. Still watching ako sa iyo, Ma'am Ann. Tapos kay Earl John, itong isa. Ayan, bye-bye na. Manay Shining, thank you. Mamaya na ako sa iyo, Manay Shining, manood ako dun sa live mo. Bye-bye everyone. Opo, mag-end na ako, Ma'am Ann. Mag-live ka na. Natamad na ako mag-live. Bye-bye. Baka mamaya kanta-kanta naman si Tres. Pag may mahanap tayong aakyat. Hindi, oh. Hindi nga daw. Bye! God bless everyone! Uy,